tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Backganer Secret File. Pakainin mo na rin kaya yung isa mong labi. Hi, DJ Rocky. May gusto lang akong ibahagi. Last year pa to pero natatawa pa rin ako kapag naaalala ko ang pangyayaring to sa buhay ko. Itago mo na lang ako sa pangalang Lovely. At ito, ang aking SPG, as in Super Backganer Secret File. Eto na nga. May kapatid akong babae na 7 years old at mahigit dekada rin ang agwat namin. Since dalawa lang kaming magkapatid, super close kami. To the point na sinasabay ko siya sa pagligo ko. Fast forward. Unexpectedly, binisita ako ng mga tropa kong lalaki kasi one of the boys talaga ako. So, kwentuhan, ganon. Asaran. Hanggang sa medyo SPG na yung usapan. Sabi ko, ewan ko ba sa'yo, ang syunga-syunga mo? Dalawa naman ulo mo? Etong tropa kong garapal, binawian ako. Sabi ba naman sa'kin, okay lang, kesa sa'yo matakaw, puro kain, kaya walang jowa. Pakainin mo na rin kaya yung isa mong labi. Fast forward. E di nag-uwian na sila. Tapos, itong kapatid ko, nilapitan ako. Mel's mga pare at mare. Nakikinig pala siya sa mga kwentuhan namin. Sabi ba naman niya, ate, may isa ka pa palang lips? Normal ba yun, ate? Tae, parang gusto ko na lang maglaho. Nag-overthink na ako kasi baka magtanong kila mama at papa. Kaya sinagot ko siya ng maayos at sinagot ko siya kung ano ang dapat. Sabi ko, be, bad yun. Huwag mo nang intindihin yun kasi pang big girls and big boys lang yun. Tsaka, ibig sabihin ni kuya mo nun, kumbaga, yung Pende Sara, Pende Kutsilyo ni ate mo, ganon. Tapos, eto na. Grabe yung sagot na kapatid ko, eto na. Sabi ba naman, yung pala yung sinasabi ni kuya kanina na labi mo, kaya pala ate may balbas.
Yung balbas, yun yung ball squared. LT ako noon, as in lap trip, potek gusto ko humalakhak noon, pero kailangan kong maging role model sa kapatid ko. PS, mabait akong ate. At alam naman ng kapatid ko yan. PPS, nagtitrim naman ako. Oo. Nataon lang siguro na malago ang balbas ng labi ko sa tuwing nagkakasabay kami ng kapatid ko sa loob ng banyo. PPPS. Siguro oras na para hindi kami magsabay ng kapatid ko sa loob ng banyo na wala akong saplot. Yun lamang po, DJ Rocky. Sana magsilbing aral ito sa mga kabisyo nating may mga kapatid na bata pa tulad ko. Muli, ako si Lovely na may 2 labi. At ito ang aking SPG as in Super Pagner Secret Fun.